Kaugnay naman ang seguridad para sa Traslacion 2019. Makakausap natin si Manila Police District Chief Senior Superintendent Vicente Danao Jr. Good morning po. Welcome po sa Unang Balita. Yes, good morning, Attorney. Good morning po. All right, magpapatupad daw po kayo ng liquor ban. Kailan daw po ito magsisimula at gaano katagal? Yes, we will be implementing liquor ban sa buong Manila City. Effective tomorrow, mamaya po pala, 12:01. So 12 midnight po mamaya, no? Effective na po itong liquor ban natin. Oho. Kasunod po ng pagsabog sa Cotabato City nitong Lunes, may malaking banta po ba tayong nakikita na manggugulo man o sa seguridad para po sa mga dadalong deboto natin sa Traslacion? As of now po, wala naman tayong nare-receive na very serious threat, ano? But still we are not taking it very lightly. Kaya nga po, lalo pa natin kinikiling ang ating seguridad sa buong Kamaynilaan at lalong-lalo na po doon sa area of activity po ng ating upcoming Traslacion. Ano pong paalala natin sa mga deboto, sir? Ano po yung mga bawal? Medyo i-reiterate na po natin itong mga bawal taon-taon na lang natin pinapaalala sa kanila. Yes, ma'am. Unang-una po, MPD will be implementing po itong ating no deadly weapons, no firearms, and no liquor ban. There will be liquor ban during the conduct of said activities. We'll be implementing po itong no backpack. No? Walang backpack. Opo, lalong-lalo na po sa Traslacion Day. No? Wala pong backpack. Kung magdadala man po kayo ng mga bag or anything na lalagyan nyo ng gamit, we would suggest po itong ating transparent na lang po yung dadalhin ninyo para madaling makita po yung loob ng bags. No? And if possible po, we will be encouraging you to bring along yung mga tubig o lalagyan ng tubig na tricolor na hindi po nakikita yung loob. Dapat po transparent. Opo, dapat po transparent din. So kukumpiskahin ho yun, no? Kapag ka hindi po transparent yung kanilang bag or i-check at yung mga lalagyan ng tubig, i-discourage po silang sumali. Opo. Kasi we are taking it from our past experiences po, lalong-lalo na po sa Davao, wherein karamihan pong ginamit doon sa pambubomba ay nakalagay po sa backpack. Oho. Yung iba po doon ay nilagay po sa canisters o yung lalagyan po ng tubig na dicolor. So that's why we are discouraging our devotees o yung mga spectators po natin na gumamit ng mga ganitong klaseng lalagyan ng gamit at saka lalagyan po ng tubig. If possible po, puro transparent po lahat yung gagamitin para po madaling makita ano ang laman ng inyong mga gamit. Pero sa sobrang siksikan, paano kaya ang gagawin ng mga polis natin? Ano ho bang abiso nyo sa kanila? For the past experience po, nakita naman natin na sumunod naman po ang ating mga deboto kasi unang-una, napaka-sikip po yan and napaka-init. And kung magdadala pa po tayo na napakaraming gamit, baka mawala po yung mga gamit na yan sa dami ng tao. As early as tomorrow po, yung buong activity area will be cordoned. And bago po kayo makapasok doon sa mismong activity area, those will be screened. No? Yun. Yes, opo. Lahat po yan ay inspekin bago po kayo makapasok sa activity area. Ano yan? May mga maglalagay ho ba ng mga x-ray machines o kakapkapan lang ng ating mga polis? It will be on a manual basis po yan. Para masigurado. Opo. Mano-mano po yan. And we will be implementing po itong tinatawag nating stop, freeze, and search method. Pag medyo kaduda-duda po yung tao, i-inspigin po kayo. Uh-huh. And we are requesting po ang ating mga tagapakinig na pupunta po sa area to be very cooperative po, kung lalo na wala naman dapat tago. Opo. Paano naman po matitiyak ang kaayusan dyan po mismo sa Quiapo Church? Well, kanina po sa report po nung isa po sa mga kasama po namin, yung mga nagtitinda, medyo pinapaalis na ho.
wala na rin. So, pero paano ho yung mga vendors natin doon? Masisiguro ba nating maalis talaga natin lahat? We will try our best po kasi in-announce na rin po yan ng ating city admin, no? Na there will be no vendors allowed, especially in the activity area. Uh-huh. Ang pangako po ng mga vendors nung nakaraan, dahil naabisuhan naman na sila, they will be implementing it effective today, no? You know, there will be no vendors allowed, especially in the vicinity ng Quiapo. Mm-hmm. So, kasi madadaanan po ng tao ito eh. Uh-huh. Baka ma-crash land lang. Yun nga ho, para sa kaligtasan, sa kaligtasan din ho nila. Anyway, sir, maraming salamat po at good luck po sa inyo. Yes, ma'am. Maraming salamat and good luck po sa ating lahat and God bless us all. Alright, nakausap po natin Manila Police District Chief, Senior Superintendent Vicente Danao Jr.